So ganito ang sitwasyon. Meron kang na-receive sa Messenger na Zoom link, at gusto mong mag-join. At meron ka na ding naka-install na Zoom app sa iPhone mo. Kaya lang, ayaw mong mag-type pa isa-isa ng meeting ID at passcode. At ang gusto mo ay mag-tap na lang sa link. Kaya nag-tap ka naman sa link. Ngayon eto na ang problema. Pag-tap mo sa launch meeting, ayaw namang mag-open sa app. Kahit naka-ready na ang iyong app. So ano ang solusyon ba natin dyan? Easy lang po. Tap tayo sa copy link, at mag-open tayo ng browser, tap sa Safari. At e-paste natin dito sa address bar. And bingo! Lumitaw na ang open app. Tap na sa open. Chillax lang. Wait na bigyan ka ng permission ng host. Bingo! Naka-join ka na. Yehey! This ends this lesson. Paki-like naman kung nakatulong ang video na ito. At try to consider din na mag-subscribe. Salamat po. God bless.